الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga urip na Allah, mga dato ako mga bayi siku Islam, mga urip na Allah, ang mga barapuasa, ang mga dato ako mga bayi, mga urip na Allah, adi merumasai si kusimbanyan ko Allah, na iprampay merkanusan so da saning-saningan salamami arak supang niyami sa mapipiyadan langon ginawa tano sa kanusan nabus kami si mampu si Sengdaranaw. Siya pang gano Allah, mga bangsa misan, sang kanan, ang barang-barang, mga ingad sang kayi, kulaling ang Pilipinas. Barang-barang ang mga ingad sa diyang kayi, kulaling ang Pilipinas, mana sa mga Muslim communities na silam na miskanusan langon. Gusto mga masjid, si sagyang gaya kulaling at Pilipinas na silam na miskanusan sa mga masjid tano, sa mga jama tano, na sampurna ko mga imam tanusan. Sira di maguluan sang kutu di tano di kapanunuatan ako Allah. Silam na miskanusan ang mga bangansaming mga presidente ko mga Muslim communities sa kaya Pilipinas. Sebab sa kaya yuto mabubaloy ay manan yan na panumpang tano agu uluan tano nakuda tano koman mga Muslim community si sadyang kaya Pilipinas mabula presidente gusto mga saligugupayan. Lang na miskanusan din na pasalaman gusto mga pangsamisan sa abroad na lalayong kanodan si ko mga pusuami kapipikiran merkanusan mga pamilya misan, mga watami, mga pangsami, mga pagarian ni mga babayami, kikatatagusan sa abroad, kalang-ulang niyo, kopim barang-barang ano mga country akikatataguan narkano. Siya penganusan wallah pakalidas sang kanunian sangkai ay manan yan na sumasamblay man tuwa tiwa sangkaya dunia. Nataro sa makabalingang kanubo sa kapipia ginawa na kapaguntong sangkay Pilipinas. Ay manan yan na pasilam na kan so mga muritakan, Allahu Akbar, sa mga muritakan si sadyang kaya manan yan na madrasa tanong, iningaran ng tanong sa madrasa quarantine al-Islamiyya. Manan yan na inutano to, dito sa quarantine, kakagya memorable tanwaya, manan yan na pananadim tanwaya, sa kaya sugat tano ay manan yan na quarantine sang kaya masa. Kapapantagan, amya di tano kung mga walay tano, na ang tanong di kalipati ka, sigurado din na kalpas tanong buaya. Na miya baliw ito, pananadim tano sang kaya sagadang kaya masa. Na kila kan sa mga komensyo, mga attendance umaniad na iposta no, mga dauan na tanto ang madakal adyang kutu ay manan yan na mga komensyo, mga pipia
sadyang ko to kapakasuayo na gusto kapupakala o ilmo yung kuwagamatan wagama Islam. Na balas ang anusan, wala, mga muritakan, isang kay madrasat madrasat quarantine, al-Islamiyya. Sa manaya, naso kapupagariya si ko Islam na silam na kus kanusampan, ang mga pagariakon, mga babayakon, membro si ko kapupagariya ko Islam. Na sa manaya, mga urip no Allah, na miyako maden, so kadakal tano, kaya manan yan, na masayman to sa sobra tano, so 40 agu patenggibu. Agyang gaya magariari, bababaya si ko ay manan yan, na parati ako Allah subhanahu wa ta'ala. Sa manaya napigis ko panay, at yung gaya tunay ni na kadakol tanong, sa pituan akong sa kanubadan, may pantagsi ko mga rumironyo, bapya sudah makakuha sa mga rumero na antunay ni ba na miyatari makanudin, pagtanong si sadyang kanan kadakol tanong, natataros yun na diyang kutong antonay ni na kapumakin kiyo gusto ka pandar payo sa kay madrasa tano ugyang kay seminar tano magaryari taman sa imanto na so mga admin tano na mananagunta man sila sa kaprasis ako mga ID niyo na bay ka no pa sinamaap na ino kasama na yan na makatataman din sa number tano sa kukumadun 5,000 minibgay ang mga number na inshallah na katalingo mabuo so Romeronyo ano to a comment miyabati akong na andoray ni ba na miya ka pia ginawa ko ron sa isang utakap na do kapupagariya si kuwagama Islam na gusto kap na do kipagpadan niyo ko mga ulama na kiyatiruan niya nun sa tigyan na miya ka apas ako sa PRC yung kumaw ko ano tuntunot at PRC yung antunay ni na tunay klase niyan miya ka license with a tigyan na mas miya kalala akya pakapia ginawa ko sa kaila akong ko number akong sa amaran yan na kaya pakatali ko man yan rak number yan si sadyang kay Mustakbal online channel sa manuto na inuto nakagiyababay yan ito sangkuto akya pakakuan yan sa mga pagarian si Islam, mga babae niyan si Islam, amya kadakdakol, tausan, babayan sang kutong, kaya pakapadiyan ko programa mga ulamatano. Alhamdulillah, si salong na mauri, maurip no Allah, nagyang ko tamiyalo irkatano Rasul sallallahu alaihi wasallam, isa ko makaturo yan at iyan yuhsharul abdu yawmal qiyamati maman ahab. Ewan yan na pagwiyag no Allah so uripin si salungan na mauri na sitipin ko kababayan yan. Nasa manuto na so ayap kababayan yan na so mga ulama na si kadun kitapi si ko darpaw mga ulama si sa ayaman niya alungan na mauri. Sabab sa mga ulama na salyanti yung mga nabi na kanabaru butaman kaamay kapkababayan kasundawan ng mga ulama na kababayan ka ayaman niya na ako kawyag ka so kipagapadaan ka ko mga ulama na si kapan kapad si ko ayaman niya na darpaw mga nabi. Sabab sa kaya sa mga ulama na sisiran ko dar po mga nabi kasalyan tisiran o mga nabi. Sa manuto mga urip no Allah, nagyuto ba
ipot terus tano din ng kuto ang mga dauan tano. Mialoy tano si ko miyipos yung kuto ay kaya bali Ramadan adat o mga ulan-ulan nakagyasabab sa paganayron naron inituron so kaya pantagan na kinituron ko Quran na ulan-ulan Ramadan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى سامنوتو مغرب الله na niya magusay tano kung ipantag ko kini turon ko Quran na gusto mga kalbihan yan na diyan ko tamin isampayar ka no nagyuto so part 1 si ko kalbihan o Quran na inshallah na pagkatalundugron na so part 1 and 2 gusto tumalundugon o plakay no may pantag ko mga kalbihan o Quran na sa kanya kadua iban to ko na di tanong di pa magusahin so may pantag si ko ay manon yan na kambilang atawi ko o balaloks akagyamadak laro miniquest pamagusayin tano to at yung ko to mga kab na ruloks watayan gusto kinisuguno o Quran ko kambilang atayo watakuloksyan sa manuto na miya kataling umarkanoso part 1 gusto part 2 sa diyang ko to may pantag ko kambilang atayo ko balaloks so ay manini na iman to mga uripno Allah na si tanusang ko to ikadwa madadalam sa diyang Ramadan ikadwa madadalam si miya baloy akalbihan ng Ramadan na so kaya baloy o mga amal petertakpan Allah subhanahu wa ta'ala so balasin aya sampulo to ay baratuto na so kapag umrah. So kapag umrah, namiyaloy Rasul sallallahu alaihi wasallam, umratun fi Ramadan, ta'adilu hajja ma'i. Kaya mananyan, nasuwatigyan so kapag umrah si Ramadan, na timbang kapnay haji maabda ko. Sa manuto na karang nakaupam ako, miyakap na haji ka, matutundog ka sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ay taman ay manon yan na kapuro to simba minay haji ka na matutundog ka sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyong kuto balas to na datar sa balas o kapag umrah ay manon yan na minipantagsi ko ulan-ulan Ramadan yuto iya manan yan na ibaratang ko to kaya pa ka puro balas o kasid ka iraman to Ramadan. Liyurupam na niya alayhi Rasul sallallahu alaihi wasallam afdalu sadaqatun fi Ramadan. Aya taralbi urina pipupuruan mapia sadaqa nasu sadaqa minipantag sa ulan-ulan Ramadan. Allahu Akbar. Sa manay maurip no Allah na kapakay at turuon tanong igirada tari Ramadan na ragunan o mga barasad ka. La ilaha illallah. Igirada tari Ramadan na ragunan o mga barasad ka. Na sa manuto maurip no Allah na giyuto'y mibibinta o mga tao ada na mga tamukiran. Mibibinta iran at yung kuto ang mga sadkairan makaisirang bumosarang kutatamukiran na manan yan na miyaka penudiso timbang mga amaliran. So iman to na ayaman to pambagusayin no na so mga kalbihan o kasirka. Ko kapakam babatang yan sa Quran nagusi ko sabda no nabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagung maluitan ko mga mga kakampata tutulan si ko o kasisar ka. Paganaron na susirong ko Quran na tanto madakal at yung ko to ang mga ayat sa Quran
sa keleon wallah keturon wallah subhanahu wa ta'ala saya mananyan na sesadka kanu na kaya bebayaan niya na galabak simba ay nisuguyan so kasidka la ilaha illallah ay mananyan na pipupuruanan isanan ko pipupuruan asimba ay nisugu Allah subhanahu wa ta'ala si ko mga urip niyan miyan dagide niyan sa Quran so okay nisugu niya nun okay naman witan ko sa bedon isa ko kiyaluyon Allah subhanahu wa ta'ala na si sa suratu at-tauba ayat ay kamagatus agutlo bituru Allah khud min amwalihim sadaqatan تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم Gina ni Isa kialuya wallah si isang kanan emanan yan na kasid ka manan yan nasiugo yan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuha ka ako mga tamukiran kuha kasi ko mga tamukiran antang tasiran asiran so miya marataya kuha ka ko mga tamukiran sa mabalwiya sadaka mabalwiya sadkairan tutahiruhum sa amanan yan na misuting kakiran wa tuzakkihim biha nagu kasabapan sa kapaka usurang kakiran nagu pamangnin kasiran Allahu Akbar inna salataka sakanul lahum mata-mata na supangning ka na gyuto amanan yan na kalalintad kiran o gyuto kapakaslangiran sa baliwanag wallahu samiun alim mata na suwalla di na suwalla na pagpakalag na gulabiya matao ginan isa nga sabot sa diyang kanana ayat na so sadaka na ipagkasuti o tamok na so tamok kapulubat na ka sa sadakang ka na di imbaloy ayamanan yan na suti da sanin yan adyang kuto at tamok ka nagu kabaliyo to kasabapan sa kapakausurang ko tatamok ka nagu kasabapan sa mananyan nakapupakala o tamok ka nagusto ka pumbara kataon ginan pada may sabot sa diyang kanan ayat khud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim mahurip no Allah Ginan, amanan yan, nasutaw, at kababayaan yan, mabalwi so patamu-tamukan yan, mga suti, nago mabalwi so mga patamu-tamukan yan, na kasabapan sa kapakapuro o daradatian na gusto manang yan, na panabnar sa pagkalbatan yan, sa tamuk yan sa sadaka. Na sampurna yan, napkakuan yan, so diyakat yan. Tatanduno agamatan agama Islam jakat agyuto rukun wallah subhanahu wa ta'ala pakipumbagi-bagiyan ko mga pamilya niyan. Pada pensakya alo yawn wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran ipantaku kasirka na mialoy niyan sa suratul Baqarah ayat ay kadwa gato sa 45 agyang kuto sadka tano na miyabaliyo to utang rakatano wallah inao so Allah na kapakokitan yan nun na utang yan rakatano so Allah na di man sa kanyan pato tiba maka pangutang
Kasakanyan kirkulaw lawan apa tamu-tamukan na gusto kakalasan. Ugay na ipiyakaw kita niya noon na pugutangan tanos kaniyang kon na ilaha illallah na kau nga ano to wallah nago o diyang ko to kaya pakaw kita niya noon sa pagutang niya ko niyo na yaman niya nakagiyap kebubian niya karana ito sa maranitan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pitero yan. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا الله أكبر أنت وعدنتك والله أنت وعدتكيان pagutang si Allah odi nasadan sa pagutangan yan so Allah sa utang mapia sa manutunad yung utang mapia nagyuto sa mga isamanan yan na so mga sadkatano na antunay kaswa فيضاعفه له أضعافا كثيرة na petik-tak na rekanyan o Allah sa katik-tak tanto madakal Allahu Akbar yaman yan na sadin sa misi sadkatano suwaswat tanu ko Allah subhanahu wa ta'ala na petik-takpan wallahu ta'ala sa madakal ayaman yan nakaptik-takpan yan sa kanyang buhay matawron sa tama na kadakul yan yanan mahurip no Allah inisumpa to no Allah wallahu yaqbidu wa yabsutu wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un so Allah nasa kanyan na ayaman yan na kumukontrol sa kanyan ni pagpakaito si Kuriski nagus kanyan na ipagpakaulad si Kuriski sa kanyan pasikot nagus kanyan peluwag so ayaman ni maulip no Allah na inon yan ito o piyakaurian ka amay ka sidka ka napakaluwagan ko Allah sabab sa kambubayan yan nanan ang nariskin yan na may kaska na di ka din sasad ka napakasikot ang ko Allah subhanahu wa ta'ala Allahu Akbar na upun so Allah ta'ala ipakaluwagan ka na di dimpit naman so kaluwagan na ibigay niyan ka nabasibo ka pa kadaklo tamo ka kapakadaklo niyan so mga barapat yan ang mga limo ay ibigay niyan ka na sa manuto na piyakaurian niya ron at ginaway ilayhi turja'un ro kanuron pakandud si ko Allah na kailay din so misisad ka nagukilay din so manan yan na dasiran sisad ka ko riski kiran Allah subhanahu wa ta'ala na sa manuto na tanto ang mapay paras at yung kutong kaya pa ka okay tang kutong ang Allah pugutangan tanos kanyan beden manan yan na utabkib kay tanong ang mga sadka tanong na sulisu Allah ta'ala imbed rakatanong sa diden manan yan na di pa kaukit ko itongan di pa kaukit ko romero ay pitero yan na petak-tak pungkuron sa katak-tak tanto madakal Yan miyalay pano Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Baqarah ayat ay kadugatos ago 60 ago 7 may pantag si kuyaman yan nakasisad ka yakabe wallahu ta'ala na igirabsid ka na ayibsid kang ka na sukkabubayanum ka yanan aya ipsid kang ka nasuad na balinian kung bugan ka suipsid kang ka na dan ka pagilain ubabad na suipsid kang ka na apias ka na di ka kababayaan na suding ang kakababay kasuding ka kababayan aguip kagud ka ibarat mga ditar na ka
na kuminwa kaon sa miaronot anditar na ka o di na so kiyasaga panon na yung kakinwa ipsid kang ka na kuminwa kaon na so tigiran anto na ini pa na piyang araragatan ay manang utang kiaragatan na upun ka katakawi sa kasulutan kaon na miyakisi sebab sadyang kutu kiatinian na gusto anto na ini pa na kiarubay niyan sa manuto na upama ko panganang kan nasub kasama iyo na niyo pupwede mo na ipumbagay niyo sadaka Allahu Akbar upama ko margas na miya mamagay ka sa margas sa miya kalalaibaw o di na utak betuan diran sa turang tayo betuiran ko margas sa ato na di ba na marumin sa gibaw NFE huway na ini kayo kasi ko tao na miya sa barang ginawa niyan so kinitindihan niya nun na sa manuto na giyuto yung mga manang kayaptirun si Allah subhanahu wa ta'ala piyaki pananggila niyan raktanong ubatan itong gulaw la ubatan pumamagay sa dabalin niyan mamamagay tanong sa berdikar at agino magantanuron ginan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم هاي سلمون أو ميامرتيا na mamamagay ka no puun si ko mga pipya, mga pirmiro si ko mga susukatiyo. Allahu Akbar. Tanto ang su Allah. Katawan din Allah, at nagkatoon ka mga tao, pagpamamagay na sudinsu, din na ba niya, na inanip pamamagay. Katawan din Allah, at napagpamamagay, diyang kuta ka pamamagay niya, na bundi karata, ginawa pamamagay niya noon. Nagito, Pitero yananan. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم أي سلوان lamun miyamaratiya na pambagay kano si ko mga pipya ko mga susukatiyo wa mimma akhrajna lakum min al-ard nago pambagay kano punsi ko iniriski emir kano ay manon niya na makapupun ko lupa dito sa mga riski mga pamumulan mga wasapat mga riski mga raragon si ko mga ilaw o gusto mga kamay sa gusto mga barang-barang san ay makapupun si ko lupa wala تيمموا الخبيث منه تنفقون قاوتو ايمانا نيان نا uban yuti babaa atik wallah uban yuti babaa aya ipa